gabi. Good evening po. Wala man nga, fish lang naman buboy. May fish kanina. Oo, nakita sa gilid. Ay, maliligo ka rin pala. Denbert, basahin mo. Halika na, doon tayo kay Papa, oh. Wala man, pag nagpa-flashlight dyan, wala man, oh. Tama din. Denbert, pag-flashlight. Ano mo? Sabi ko na ako ito, sumigaw. Parang crocodile. Parang crocodile. Oh! Tataka nga, boy. Oh, sira-sira ang ngipin. Andiyan na naman yung asong itim sa likod, oh. Nasa likod ni Jetbert yung asong itim. Nag-joke ka lang, mama. Boy, joke lang si mama. Tapos, 11 na ng gabi. Nandito pa rin tayo. Ano ba itong buhay natin? Diyan, Bert. Sa susunod, sumama ulit tayo. Ano, sasama kayo ulit? Gusto niyo yan eh. Katawa sa'yo, mama. Tinatawagan niyo ako, tapos naiyak ka na, tapos nabaraibot ka na. Wow, yung aso, walang pakain. Anong gagawin ko na rito? May asong itim pa sa likod. Sama rin daw? Tulog na sila. Ayan pong isa. Dito naman yung kulay black na dog. Andiyan na naman yung asong itim mo. Baka nagkukuha ng Are you spying on us? Sige, mauna ka na anak ko. Hayaan mo na yung itim na aso na yan. Hindi yan mga nasaan na yan. Ayan, yung itim na aso. Dog!